water. Water. Oy, nyaramidom, lin malakyang nga slaan mo babae. Ay, for your information, tatang, babae ako. May kaman dito eh. Ay, alis water. Babae ka, wano lalaki ka, ha? Babae ako, tatang. Babae, ha? Matakto ka nga lalaki ka. Babae ako, tatang. Babae, ha? Matakto ka nga lalaki ka. Babae, ha? Babae ako, tatang. Babae, ha? Babae ka, wano lalaki? Serena Akis. Si Rina, ha? Si Rina, wano lalaki? Shoko.